Matapos sabihin ng tinulungang aswang ni Pekto ang mga bagay na yon, dali-dali din itong umalis sa kumbento sa kadahilan ng umiiwas ito na siya ay matunugan ng mga aswang. Bago tuluyang umalis ang lalaking yon, labis-labis naman ang pasasalamat ni Pekto sa impormasyong ibinigay nito. Pekto, ito na ang panahon na pinakahinihintay mo. Tandaan mo, hindi lang isang lehiyon ng mga demonyo ang makakalaban mo rito. Matanong ko lang, handa ka bang ialay at isakripisyo ang lahat ng iyong paniniwala at mahal sa buhay para sa digmaang ito? Seryosong tanong ni Padre Dama. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, tanging pagyuko na lamang ang kanyang nagawa habang malungkot na nagsasabi ng, "Bahala na po, Padre. Kung mamatay ako, magsasakripisyo para sa kalooban ng Diyos. Gagawin ko ito ng walang pag-aalangan at pagsisisi. Alam ko namang nariyan kayo palagi, handang tumulong sa akin sa oras na ako'y malagay sa alanganin. Wala na din naman akong pamilya, Padre, maliban sa inyo ng mga sakristan. Kayo na lang ang nagbibigay liwanag sa matamlay kong buhay." Matapos makapagsalita ni Pekto, marahan naman siyang tinapik ni Padre Dama sa balikat habang nananatiling walang imik. Ilang minuto pa ang lumipas na pagpasyahan na nila noong tumungo sa silid ni Padre Dama upang pagplanuhan ang kanilang susunod na gagawin. Ayon kay Padre Dama, marami siyang makakaharap na pangkat sa digmaang papalapit sa kanya. Ilang araw lang din ang bibilangin para mapag-alaman ng lahat ng demonyong kasapi sa hukbo ang tungkol sa kapangahasan ni Pekto. Dagdag pa ni Padre Dama na kahit tangan na niya ang agimat ng 7 mata ng Diyos, paniguradong mahihirapan siya kung magsasapi-sapi ang mga nilalang na matagal nang nagkawatak-watak. Pekto, 5 grupo ang pinakamalakas dito sa Kastilya. Hindi na sila nagsasama-sama, subalit marami silang mga teritoryo na nasa ilalim ng kanilang pangangalaga. Isa sa mga grupong maaari mong makaharap ang pangkat ng kapatid ni Tandang Ismo. Wika ni Padre Dama. Dagdag pa nito, walang gaanong impormasyon ang nakakalabas sa grupong yon sa kadahilan ng lahat ng nakakakita sa kanila. Hindi tumatagal ang buhay. Binubuo lang din ang kanyang pangkat ng 5 miyembro na purong nakakubli sa isang berdeng maskara at talukbong. Ayon pa kay Padre Dama, marami ng grupo ng mga antingero ang nagtangkang kumalaban sa mga ito, subalit iisa lamang ang nakaligtas at nabuhay. Dahil sa pagtakas ng antingerong yon sa mga kamay ng kapatid ni Tandang Ismo, kung kaya't napag-alaman nila ang tungkol sa pag-iral nito. Maliban sa kaanyuan ng mga nilalang, wala na itong naibahaging detalye. Gawa ng kahit anong pag-alala niya sa naganap na digmaan, animoy tuluyan na itong nabura sa kanyang isipan. Matapos marinig ni Pekto ang tungkol sa kapatid ni Ismo, hindi naman niya noong maiwasang kabahan sa kadahilan ng alam niya kung gaano kalakas ang matandang nagsanay sa kanya sa isla. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nangako naman noon si Padre Dama na tutulungan siya sa pamamagitan ng pagtawag sa iilan niyang mga kapatid na malapit sa Kastilya. Ilang minuto pa ang lumipas, ninais ni Pektong bumalik na sa kanyang silid upang maghanda. Pursigido na siya noong maglunsad ng digmaan laban sa mga demonyo, gawa ng naumpisahan na niya ito. Ang iniisip niyang paraan noon para mapahina ang puwersa ng kanyang mga kalaban, unti-untiin ito habang hindi pa dumarating ang mga demonyong may taglay na hindi masukat na kalakasan. Sa pagsapit ng sumunod na araw, naihanda na ni Pekto ang kanyang punyal at iilang mga gamit. Napagpasyahan niya noong sumalakay ng gabi upang walang mga ordinaryong tao ang maaaring gumulo sa kanyang mga plano. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, binalot na ni Pekto ang kanyang buong katawan ng isang napakaitim na kasuotan.
Isiniksik din niya sa kanyang bewang ang 2 punyal upang madali na lamang itong hugutin sa oras na malagay siya sa alanganin. Bago siya umalis sa kumbento, humingi muna siya ng basbas kay Padre Dama para naman kahit papaano'y mapalakas niya ng husto ang kanyang moral. Matapos magawa ng kanyang maestro ang parte nito sa kanyang misyon, dali-dali din naman niyang tinungo ang sentro ng baryo ng tahimik at walang nakakaalam. Ninais niya noong dumaan sa mga talahiban nang sa gayoy maikubli niya sa mga aswang na nagmamasid ang kanyang pag-iral. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga ni Pekto ang likurang bahagi ng merkado. Doon ay naamoy niya ang isang kasuklam-suklam na baho na parabang mga nabubulok na karne na naroon sa loob nito. Kahit masuka-suka na siya noon, pinilit niya pa ring pangibabawan ang kanyang lalamunan upang maisagawa ng maayos ang kanyang misyon. Habang binabagtas niya ang daan, dahan-dahan na niyang naririnig ang iilang mga taong nagkakatay sa loob ng merkado kahit 10 oras na ng gabi. Dahil sa pangyayaring yon, napangiti lang naman noon si Pekto sa kadahilan ng maisa sa katuparan na niya din ang kanyang plano. Nang marating na niya ang entradang daan ng merkado, dahan-dahan naman siyang pumuslit papaloob sa pamamagitan ng paglusot sa isang maliit na siwang sa pinakagilid nitong bahagi. Kampante naman siya noong hindi siya matutunugan ng mga nilalang, gawa ng hindi ordinaryong pangkubli ang kanyang binalot sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, nakapasok na nga si Pekto sa loob kung saan bumungad sa kanyang mga mata ang napakadilim na paligid. Dahil sa wala siya noong naaaninag sa lugar, ninais niyang gumapang na muna pansamantala upang maghanap ng liwanag na maaari niyang maaninag sa paligid. Ang inaasahan noon ni Pektong pagmumula ng liwanag na kanyang hinahanap ay ang mga butas sa bubong ng merkado kung saan tumatagos ang liwanag ng buwan. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang masipat niya ang isang sulong hawak-hawak ng isang nilalang na naglalakad papalapit sa kanyang pinagkukublian. Dahil sa pangyayaring yon, napilitang bumunot si Pekto ng kanyang punyal upang kitilan ng buhay ang nilalang. Wala siyang pakialam kung maalerto o makarinig ang iilan nitong mga kasama, basta ang mahalaga para sa kanya, mabawasan ang bilang ng hukbo nito habang hindi pa nakakarating ang 5 grupo ng mga demonyo. Ilang oras pa ang lumipas, nasipat na nga ni Pekto ang nilalang na ilang pulgada na lamang ang layo sa kanya. Pagtungtong nito sa harapan ng kanyang pinagkukublian, buong lakas naman niyang tinadyakan ng binti nito na siyang naging sanhi upang mapabulag tayon sa lupa. Bago pa man makasigaw ang nilalang dahil sa pagkabali ng kanyang tuhod, mabilisan naman yung hinawakan ni Pekto sa bunganga at walang awang inundayan ng saksak sa dibdib. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa dumating ang puntong natumbok na niya ang puso nito. Maya-maya pa, tanging paghinga na lamang ng malalim ang nagawa ng aswang habang naghihintay ng kamatayan. Matapos itong gawin ni Pekto, agad naman niyang kinuha ang sulo at dali-daling tumayo. Dahil sa bilis ng pangyayari, kung kaya't hindi natunugan ng mga nilalang sa paligid ang kanyang ginawa. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad namang naglakad ng normal si Pekto papalapit sa mga matador nang hindi umiimik. Inaasahan na niyang hindi nakatunog ang mga ito, kung kaya't sinulit na niya ang pagkakataong yon para makalapit sa kanyang mga kalaban. Bon, ba't ka bumalik? May naiwan ka ba? I-dispatcha mo na muna ang mga karne para hindi tayo mapagalitan maya-maya. Wika ng isang matadero na mayroong hawak-hawak na talibong. Pagkarinig noon ni Pekto, patuloy lang naman siya sa kanyang paglalakad ng hindi umiimik. Nang masipat niyang ilang dipa na lamang ang kanyang layo sa mga nilalang,
Mabilisan niyang binato ito ng kanyang dalang sulo at buong tapang na sinugod. Pagramdam ng mga aswang na hindi na nila kasama ang taong kinakausap ng isa sa kanila, bigla namang nagsipulasan ang mga ito sa buong paligid. Ang iilan sa mga aswang na tinangkang magpalit anyo ay natapyasa ng ulo dahil sa talas ng punyal ni Pekto. Pagsilay niya sa mga nilalang na nagtatangkang lumabas ng merkado, agad naman niya itong binato ng tigalpo at mabilisang binalutan ng lubid ng kamatayan sa kanilang buong katawan. Paghila niya sa mga nilalang na yon, hindi na niya ito binigyan ng pagkakataon para makapagsalita o humingi ng tulong. Matapos patayin ni Pekto ang lahat ng matador sa loob ng merkado, dali-dali din naman siyang pumuslit sa likurang bahagi nito nang hindi natutunugan. Segundo lang noon ang pagitan nang tuluyang magsidatingan ang iilang mga aswang na kukuha ng mga karne ng tao. Habang mabilisang tinatahak ni Pekto ang talahiban, bigla naman niyang narinig ang pagsigaw ng mga ito na inutusan ang halos karamihan nilang kasama na hanapin ang may gawa sa karumal-dumal na pangyayaring yun. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, bigla namang napangisi noon si Pekto habang sinisipat ang lugar na pinagtitirikan ng merkado. Gusto niyo talaga akong subukan ha? Pagbibigyan ko kayo. Bulong ni Pekto sa kanyang sarili habang patuloy na nagmamasid sa paligid. Maya-maya pa, mabilisan naman siyang pumasok sa talahiban nang maramdaman niya ang iilang mga aswang na nagsisipulasan sa buong paligid. Habang hindi pa malapit sa kanya ang nilalang, marahang sinalubong naman niya ang mga ito ng hindi natutunugan. Sa pagpapatuloy ng pananakbo ni Pekto sa talahib, doon niya nasipat ang isang grupo ng mga aswang na marahang nakikiramdam sa galaw ng paligid. Nang mapagtanto niyang walang ibang kasama ang mga ito, dahan-dahan naman niya itong nilapitan at walang pagdadalawang isip na hinawakan ang kanilang mga bibig habang mabilisang inuundaya ng saksak sa kanilang mga dibdib. Dahil sa napakabilis ng mga pangyayari, kung kaya't wala ni isa sa mga aswang ang nakatunog sa kanyang ginawa. Matapos niyang maubos ang 5 nilalang na magkakasama, dali-dali naman siyang tumungo sa ibang lugar na inaasahan niyang kinaroroonan ng mga aswang. Habang binabagtas ni Pekto ang daan, naririnig na niya noon ang iilang mga nilalang na nakadiskubre sa pangkat na kanyang binawian ng buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, marami na ding mga nilalang ang nagawang mapaslang ni Pekto. Bagaman lantaran niyang pinapatay ang mga ito, nakakapagtaka para sa mga aswang na hindi nila masundan ang paggalaw nito sa paligid. Animoy ang paningin ng mga aswang noon kay Pekto, isang anino ng kamatayan na nagdadala ng pagkawasak sa kanilang uri. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nagpasya ang mga aswang na layuan na ang talahiban. Marami na kasi noong nagsakripisyo sa kanilang hanay, subalit hindi pa rin nila nagagawang makita ang antingerong gumagawa ng ganoong bagay. Nang mapagtanto ni Pekto na wala na ang mga aswang sa paligid, doon na siya dahan-dahang lumabas sa lugar na kanyang pinagkukublian. Habang siya ay naglalakad pabalik ng kumbento, panay naman ang kanyang pagramdam sa mga nilalang upang masigurong hindi siya nito matutunugan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon pa lamang siya nakahinga ng maluwag nang tuluyan na siyang makapasok sa kumbento. Pagsilay ni Padre Dama sa kanyang balot ng dugo na katawan, dali-dali naman siya nitong nilapitan habang nagsasabi ng, Mukhang marami kang pinagdaanan ha. Ilan na ba ang napatay mo sa kanila, iho? Hindi ko po nabilang, Padre Dama. Pero sa pagkakaalala ko, hindi bababa ng 30 katao. Huwag din po kayo mag-alala. Wala ni isa sa kanila ang nakakita sa aking ginawa. Mabuti na lang talaga. Napakalakas ng aking agimat na halos ni katiting ng aking presensya. Hindi nila naramdaman. Pagpapaliwanag naman ni Pekto sa kanyang maestro.
Nang marinig ito ni Padre Dama, halos napabuntong hininga na lamang ito na parabang nabunot ang isang tinik na nakabaon sa kanyang lalamunan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ni Padre Dama kay Pekto na kahit anong mangyari kakailanganin niyang mailayo ang mga nilalang na yon sa simbahan. May tangan kasing isang sikreto ang mga ito na maaaring hindi niya magugustuhan kapag yon ay nabunyag. Pasensya ka na, Pekto. Medyo mahirap sa parte ko na tumulong ngayon sa'yo. Tiwala naman akong hindi ka mapapahamak pero napakabigat para sa konsensya ko ang hayaan ka na lamang na makipaglaban habang ako'y nakaupo dito at naghihintay. Sana'y maunawaan mo ko, iho. Sadyang malalim lang ang sugat dito sa puso ko na kailan may ayoko ng balikan. Wika sa kanya ni Padre Dama. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, bigla naman siyang natigilan sa kanyang pagsasalita sa kadahilan ng may isang bagay siyang napapansin sa biglaang pagbabago ng ugali ni Padre Dama. Animoy meron itong isang napakadilim na karanasan na pilit ikinukubli sa pangkasalukuyan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mahinahon naman itong kinumpronta ni Pekto nang sa gayoy magawa niyang maunawaan ang mga bagay-bagay. Padre Dama, pakiramdam ko lang po parang meron kasing isang bagay na pilit kang tinatakasan. Huwag po kayong panghinaan. Ano man ang naging problema mo sa nakaraan, tapos na po yun. Kung may lakas ka pong maglahad sa akin ng inyong istorya, makikinig po ako. Mahinahong wika ni Pekto kay Padre Dama. Nang marinig ito ng pare, tanging pagtitig lang naman ang nagawa nito sa kanya habang nananatiling walang imik. Ilang minuto pa ang lumipas, maluha-luha naman itong tumitig sa kanyang mga mata habang nagsasabi ng, Natatandaan mo bang sinabi ko sa iyo noong nakaraan na hindi pwedeng mag-asawa ang isang pare? Sa tingin mo, iho, kung pari ang lolo ko, papaano kaming nabuhay ng aking ama sa mundong ito? Alam mo, Pekto, kahit napakadalubhasa ng lolo ko, marami siyang pagkakamaling nagawa sa nakaraan. Tao lang siya, kaya hindi na iba sa kanya ang magkamali o gumawa ng desisyon na hindi na pag-iisipan. Kung gusto mo talagang marinig ang buo kong kwento, maupo ka, Pekto. Idedetalye ko sa iyo ng buo. Ayon kay Padre Dama, nang maluklok na bilang pari ang kanyang lolo, naging maayos naman ang lahat. Nilayuan nito ang lahat ng tentasyong maaaring pumasok sa kanyang buhay, alinsunod sa batas ng simbahan. Naging matuwid din ito sa kanyang mga pangaral at naging basihan lamang ang mga talata sa Bibliyang naglalahad ng katotohanan. Sa pagpapalaganap ng kanyang lolo ng mabuting balita, marami itong nasagasaan hanggang sa dumating ang puntong binitag ito ng kapatid ni Tandang Ismo. Naniniwala kasi ang nilalang na yon sa pagkamatay ng lolo ni Padre Dama, makukuha niya ang tinatangan nitong agimat ng 7 mata ng Diyos. Yon ang labis niyang hinahangad sa kadahilan ng naniniwala ang nilalang na yon na wala ng ibang susi sa kanyang paghahari kundi ang agimat nitong tinatangan. Dahil sa hindi niya magawa-gawang matalo ang lolo ni Padre Dama sa kahit na anong duelo, nag-isip siya ng isang paraan para makuha ang kahinaan nito. At yun ay ang pagpapapasok sa isang sakristan para kumuha ng isang hibla ng kanyang buhok. Matapos itong makuha ng kapatid ni Tandang Ismo, doon niya napag-alaman na matindi ang pagnanais ng lolo ni Padre Dama na makatagpo ng isang babaeng magmamahal sa kanya. Dahil sa kanyang mga nalaman, inutusan niya ang kanyang nag-iisang anak na babae na akitin ang lolo ni Padre Dama. Inumpisahan ito sa pagsisimba ng halos walang patid hanggang sa tuluyan na silang nagkakilala. Bagaman masama ang intensyon ng anak ng kapatid ni Tandang Ismo sa lolo ni Padre Dama, unti-unti yung nagbago sa kadahilan ng nakita niya sa kaibuturan ng puso nito ang pagiging dalisay ng kalooban.
Makalipas ang ilang taon, nagbunga ang kanilang pagsasama hanggang sa dumating ang puntong isinilang ang una nilang anak at yon ay ang ama ni Padre Dama. Panatag ang lolo niya noon na walang makakatuklas sa kanilang sikreto, gawa ng nananatili itong tago sa karamihan ng mga tao. Ngunit nang magdalang tao noon ang kanyang asawa para sa pangalawa nilang anak, hindi nila inaasahang gagawa na pala ng paraan ng kapatid ni Tandang Ismo. Dahil sa nakakaramdam sila noon ng paghihirap, kung kaya't napagpasyahan itong pansamantalang ikalas sa kanyang katawan ng kanyang agimat upang mabigyan ito ng karagdagang lakas ng kanyang pangangatawan. Pagramdam ng kapatid ni Tandang Ismo na nanghihina na ang lolo ni Padre Dama, agad naman itong sinalakay ang kumbento at pinagpapaslang ang lahat ng taong pinagkakatiwalaan ito. Dahil sa pangyayaring yon, nagpumilit pang lumaban ang kanyang lolo, subalit sa kasamaang palad, bigo itong pangibabawan ang lakas ng kapatid ni Tandang Ismo. Nang dumating na sa puntong nalalapit na ang pagkatalo nito, inihagis sa kanya ng kanyang asawa ang agimat ng 7 mata ng Diyos upang tapatan ang lakas at bagsik ng kanyang ama. Sa pagbuno nila sa loob ng kumbento, nayanig ang lahat ng mga nilalang na naninirahan roon. Maging ang mga pinagkakatiwalaang tao ng lolo ni Padre Dama ay tuluyang nawalan ng buhay dahil sa nagliliyab nilang presensya. Halos tumagal ang kanilang duelo sa loob ng kumbento ng higit 3 oras hanggang sa marating nila ang altar ng simbahan. Doon ay ginawa na ng lolo ni Padre Dama ang kanyang huling alas para matalo ang ama ng kanyang asawa. Bagaman kapalit nito ang kanyang buhay, alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang pagpipilian. Sa pagtawag niya ng gabay ng agimat ng 7 mata ng Diyos, bigla namang nagsisisigaw ang kapatid ni Tandang Ismo dahil sa paghigop ng gabay sa kanyang lakas. Halos tumagal yon ng 1 minuto hanggang sa nakaladkad ang kapatid ni Tandang Ismo ng iilan niyang mga kasama. Dali-dali nilang nilisan noon ang simbahan, tangan ang katawan ng kanilang pinunong nag-aagaw buhay. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, marahan namang tumayo ang lolo ni Padre Dama habang patuloy na tumutulo sa kanyang bunganga ang napakalapot na dugo. Bago niya noon na pagpasyahang lisanin ng simbahan, lumikha siya ng isang dimensyon na maaaring paglagakan ng kanyang agimat. Ikinalat niya din sa paligid ang lahat ng replika nito upang linlangin ng sinumang antingerong magtatangkang kunin ang kanyang pinaka-iniingatang kayamanan. Sa pagbalik niya sa kumbento, halos ramdam na niya ang nalalapit na kamatayan ng kanyang buhay. Bagaman labis ng panghihina ang kanyang nararamdaman, sinuyod niya pa rin ang buong paligid upang masipat ang kanyang asawa at bagong silang na sanggol. Subalit kahit saan mang lugar siya maghanap, hindi na niya ito nakita na parabang naglaho na lamang na parang bula. Matapos ang mga pangyayari, lumapit sa lolo ni Padre Dama ang isa niyang katulong na dala-dala ang pinakauna niyang anak. Nagtago pala ito sa kanyang silid kung kaya't hindi yun nakita ng pangkat ng kapatid ni Tandang Ismo. Dahil sa hindi na niya mapoprotektahan ng anak niyang yon, binigyan niya ito ng basbas at kakayahan na makita ang karanasan ng kanyang buhay. Yun na lamang ang naisip niyang regalo nang sa gayoy maalala naman siya nito kahit papaano. Okay, grabe yung twist, no? Sobrang nakakakilabot. Ewan ko pero para sa akin, sobrang tindi ng episode na to. Sobrang daming nabulgar na sikreto, tsaka parang yung sinasabi ko nung mga naunang episodes, yung connect the dots. Grabe, sobrang galing. Isunod na kagad natin yung 23 para hindi na kayo mabitin. Yun lang. Salamat.